Hindi naman tayo mga bobo. Matalino namang mga Pinoy. Yung mga igorot. Yun yung mga totoong Pilipino. Sana may matira pang ganun. Good morning, Philippines! Wala. Pag yung asawa mo ba, yung binisita ka, isang buong araw, and then pagkatapos niyan, iniwan ka lang. Yun lang yun ang nakaproblema talaga kapag yung asawa mo, bisitahin ka lang, and then pagkatapos yan, iiwan ka na. Kaluka talaga. So ako na lang dito mag-isa. At saka itong aso kung patulog-tulog na lang sila. Wala naman sila magawa sa buhay kundi tulog na tulog. Ako dito nangangati na naman. So hindi ko na alam kung anong gagawin ko, Ang kati-kati ng mga ano ko pa, Kasi kahapon kasi, naglilinis ako. And then pagkatapos niyan, nawala na nga yung poison ivy. Bumalik na naman sa paa ko. So nililinis ko na naman ang tarong na tarong. Ginoo ko itawon, ginoo ko. Ganito makabuang man yung mag-inusara pa tapos mga tipa na. So ngayon, ang tinitingnan ninyo yung ipin ko. Tingnan nyo yung ipin ko. Diba may liki dito, may liki. Si Roxy guys. 4 years ago guys. Inambak-ambak. Niambak guys. Tumalon sa harapan ng mukha ko while I'm leaning guys. So ang nangyari, dan natipak. Lupa lagi abi na akong aninipot ning lupa dan ngipon man itong puti. Ginuo ako guys na nabuang ning ko guys kay ngipin pala yun. Ngipin pala na lumipad. Akala ko aninipot na. Hindi pala yun aninipot. Aninipot pala yun. So ngayon yung ipin ko parang may ano na siya, mabiak na ba dito. Si Roxy talaga yung dahilan guys. Kaya mahal ko yun guys. Iniba niya yung ipin ko guys. So minahal ko yung aso yun kasi yung ipin ko nawala, lumipad sa hangin. Nag-enjoy talaga ako nitong ano guys, itong app na ba? Ginoo ko, ang saya. Pero ang wait ko guys, sobrang dry. So lagyan natin ng chopstick kasi na sobrang dry. Mahalata niya ninyo na yung lips ko para sa hinako. Di magkadimao talaga. Diyos, murag palaka man yun, diba? Ginoo ko, alam nyo ba guys, kumakain ako ng rice ngayon. So, tignan nyo yung ihin ko, I brush my teeth na, wala ng rice, walang itlog. Nagbabrush kasi ako ng ipin, Naku talaga naman ninyo. Dapat talaga mag-brush, kasi kahit yung rice, sumuksok, magkakik-kik talaga. So mag-brush kayo, kaya yung mga ipin natin, alagaan natin naatod ko isultis inyo Kana mo ba mga Pinay no? Kita mga Pinay, parang nahiligan naman natin yung ibang mga Pinay, hindi naman lahat. Nahiligan natin ba maghanap ng Amerikano ba? O mga mapangasawa natin ba? Na parang, mapangasawa natin yung mga taga-ibang bansa, mga puti, o anumang kulay yung gusto niya. So, ang ano niyan, kapag nag-email na kayo at nagkikita kayo sa dating site, ang gagawin lang ninyo naman is kapag mag-email na kayo, at saka yung lalaki email sa'yo lang, walang tawag, walang video call, walang ganon. So, ang gagawin ninyo, panigan. Tignan ninyo yung anong mga email niya, mga messages niya, anong klase. Kasi yung iba kasi, pag magsasabi na, oh, you're so beautiful, you make my life happy, and you are so beautiful, and everything is mga ganon-ganon ba? Na parang tula, na kinuha kay, parang gikuha lang niya kay Google ba? Yung mga messages niya sa email, yung parang mga ganon, yung you make my life happy, and you're so special, and I cannot wait to meet you, pero sabi niya busy daw. Pero yung mga email na yun, kakaiba. So, wag ninyong paniwalaan agad yung mga mag-message ng email na ganon. Kapag hindi tumawag, o hindi naman lang mag-webcam, mag-chat para kayo magkita-kita talaga kahit sa cam lang. Dapat talaga, gagawin ninyo yung webcam. Din yun yung makilala yung lalaki kung totoo ba. Kapag yung mga lalaki na hindi magpakita, hindi yan totoo. Baka taga Nigeria yan, mahingi ng pira sa'yo. Sus, ginuho ko ang dami. Huwag kayong magpailad mga inday.
huwag kayong mapaloko. Dapat alam niyo kung anong gagawin naman. Hindi naman tayo mga bobo. Matalino naman mga Pinoy. So tayo mga Pinay, alam naman natin kung sino yung mga mangluloko dyan. Huwag tayo magpaloko. Kasi alam na natin ng mga loko-loko na yon. Kasi alam din natin na marami din Pinay na manluloko. So dapat huwag kayong magpaloko, ha? Sa mga babae riyan na mga mababait at walang mga masamang isip, huwag kayong magpaloko para hindi kayo masasaktan. Kasi kapag masaktan kayo, mag-give up na kayo. Maging matanda kayong gurang. Maghanap kayo ng babae talaga, o babae, lalaki na mapapangasawa ninyo. So, ayusin ninyo kung maghanap kayo. Dapat maghanap kayo ng mabait at alamin talaga ninyo kung anong background lang. Makikita mo naman yun sa mga family style nila at saka mga sa pananalita. Doon mo siya makikita. Matalino naman mga Pinay ba? Hindi naman mga bobo lahat. Hindi naman lahat bobo. So, napansin ba ninyo guys na yung may mga lalaki na guys na gusto na nila din yung mga puti, yung mga American, kahit anong lahi, basta puti. Slowly naging uso na yun ba? Di ba na ano ninyo? Nung yung ibang lalaki dyan, may mga asawa ng puti. Pero hindi tayo makapalaging makakita ng mga lalaki na may asawang puti. Pero sa paningin ko, parang nag-slowly naging uso na siya. Dahan-dahan naging uso na siya. Which is really good. Hindi lang tayo mga babae, pati yung mga Pilipino naghanap na ng puti. So yung Pilipino in the future, hindi na talaga Pilipino. Mix na lahat. Hindi na pure Pilipino. Sana may matira pa na naging pure Pilipino. Yung mga igorot, yun yung mga totoong Pilipino. Sana may matira pang ganun. Kasi tayo mga natural na Pilipino, mga katulad ko, katulad natin, may mga mix na tayo. Diba? Hindi na nga dito sa Amerika. Alam ba nyo guys, na ang tawag nila sa akin paminsan kapag may makikita, kinausap nila ako, miniksik ka nila ako, yes. Sabi ko, hindi ko kayo maintindihan. Pilipino po ako. Alam ko naman yung mukha ko parang Mexican kasi mix, ano na kasi yung blood ng Pilipino na mix na, hindi na pure. Buti na lang talaga guys, meron pang natira mga Pilipino dun sa baybay ng dagat. Natira guys. Sus kinuo ko guys, alam nyo guys, yun talaga yung kanunuunuhan natin guys. Iba talaga sila guys. Hindi mga ganitong mukha natin, yung mga totoong Pilipino, hindi katulad sa atin. Yun talaga ang dapat mahalin natin yung mga Pilipino. Doon dapat sila talaga yung mag-ano sa Pilipinas, yung parang maghari-hari ba? Kasi sila talaga yung totoong Pilipino, yung mga igurot na yun. Kawawa naman yung mga igurot, naglangoy-langoy sa dagat, nagkuha ng piso. So ginawa ko. Hi Han, I hope you see me like this every morning. It's so cute, baby. I just had my breakfast. My breakfast. Breakfast.